ang pag-ibig sa kanyang pinakamataas at pinakamalalim na anyo ay hindi lamang isang simpleng pagtibok ng puso. Ito ay isang banal na sumpa at isang marilag na liwanag na dumarating sa pinakamadilim na sulok ng ating pagkatao. Katulad ito ng isang mailap na alon na humahampas sa dalampasigan ng ating mapag-isang universo, maingay, mapangahas, ngunit nagiiwan ng isang basang bakas na walang hanggang pangako. Sinasabing ang tunay na pag-ibig ay parang isang lihim na dambana. Binibisita sa gabi, sinasamba sa dilim, at pinoprotektahan laban sa unos ng mundo. Ito ang tinatawag na one great love. Isang apoy na kahit hipan ng pinakamalakas na hangin ng tadhana ay hindi magiging abo. Bagkus ay magiging gabay sa paglalakbay patungo sa walang hanggan. Ako si Jimboy. Simple lang naman ang buhay ko rito sa probinsya. Tagahatid ng paninda sa palengke, tagaigib ng tubig, at full-time na tagahanga ng nag-iisang Diyos ng aming barangay, si Santino. Si Santino, Diyos ko. Kung visual ang pag-uusapan, daig pa niya yung mga nakikita ko sa K-drama. Matangkad, malapad ang balikat, at may mga matang kapag tumingin sa'yo ay parang matutunaw yung natitira mong katinuan. Pero bukod sa kanyang kagwapuhan, may isang bagay na pinag-uusapan ang buong nayon. Ang kanyang tinatawag na malaking alaga. Huwag kayong madumi ang isip. Ang tinutukoy ko ay ang kanyang higanting alagang aso. Isang Alaskan malamute na pinangalanan niyang Thor. Si Thor ay kasing laki ng isang maliit na guya, mabalahibo at may ugaling mapang-angkin. At dito nagsimula ang kalbaryo ko at ang aking malanding swerte. Jimboy, baka naman matunaw si Santino. Kanino mo pang tinitingnan mula sa bintana? Kantyaw ng nanay ko habang nagbabalot ng suman. Nanay naman, tinitingnan ko lang kung ligtas siyang nakakadaan kasama si Thor. Mahirap na, baka madapa yung aking prinsip Sagot ko habang nakadungaw at halos lumabas na yung kalahati ng katawan ko sa bintana. Nakita ko naglalakad si Santino sa tapat ng bahay namin. Nakasuot siya ng sando na hapit sa kanyang dibdib. Bumabakat yung pawis dahil sa init ng hapon. Si Thor naman ay hila-hila siya na tila ang aso ang nagpapasyal sa tao. Biglang tumingin si Santino sa direksyon ko at ngumiti. Shucks, yung ngiti na may kasamang kindat pero tumigil yung pag-ikot ng mundo at narinig ko yung background music ng isang romantic comedy ng movie. Dumating ang gabi na nagpabago sa takbo ng aking tahimik na buhay. Nawalan ng kuryente sa buong barangay dahil sa isang nasirang transformer. Madilim, sobrang dilim na halos hindi mo na makita yung sarili mong kamay. Dahil sa init sa loob ng bahay, nagpasya akong lumabas at maglakad-lakad sa may madilim na eskinita malapit sa sagingan. Ang daanang madalas na lagusan ni Santino kapag pauwi na siya mula sa kanyang talyer. Habang naglalakad ako, nakarinig ako ng mabibigat na yabag, hindi lang isa kundi dalawa. At may kasamang mabigat na paghinga. Hingal na malalim.
Kinabahan ako. Sino yan? Tanong ko. Medyo nanginginig yung boses ko. Jimboy, ikaw ba yan? Isang baritono at pamilyar na boses ang sumagot mula sa kadiliman. Si Santino. Lumapit ang anino niya sa akin. Dahil sa dilim hindi ko makita yung mukha niya, ngunit ramdam ko yung init ng kanyang katawan na papalapit sa akin. Naamoy ko yung pinaghalong pabango at pawis niya. Isang amoy na napaka-matured at nakakalasing. Ah, Santino, anong ginagawa mo dito sa dilim? Wika ako. Biglang bumilis yung tibok ng puso ko. Ramdam na ramdam ko yung tensyon sa pagitan naming dalawa. Walang ibang tao. Silang dalawa lang ng alaga niya. At ako. Nawalan ng kuryente. Hinahanap ko si Thor. Biglang bumitaw sa pagkakatali pero parang mas gusto ko munang manatili rito kasama ka. Sabi niya sa isang mahaba at mapang-akit na tono. Lumapit pa siya ng isang hakbang hanggang sa maramdaman ko na yung dulo ng kanyang sapatos na dumidiin sa sapatos ko. Ang kanyang hininga ay dumampi sa aking leeg. Nakakapanghina. Ang kamay niya ay dahan-dahang gumapang sa aking balikat. Humawak ng mahigpit ngunit may haplos na pag-iingat. Alam mo, Jimboy, tagal na kitang gustong makausap ng ganito. Yung walang nakakakita sa atin. Yung tayo lang. Bulong niya na tila ba isang pang-aakit na mahirap tanggihan sa ilalim ng kadiliman ng gabi. Akma ko nang hahawakan ng kanyang bewang. Handa na akong sumuko sa mapang-akit niyang presensya nang biglang isang dambuhalang nilalang ang biglang sumunggab sa akin mula sa likod ng sagingan. Si Thor, sa sobrang laki at bigat ng aso. Naitulak niya kaming dalawa ni Santino. Nawalan kami ng balanse at sabay kaming natumba sa madamong bahagi ng lupa. Ang posisyon namin, nakadapa si Santino sa ibabaw ko habang mukha niya ay pulgada na lang ang layo sa mukha ko. At si Thor, masayang masaya na dinadalasan ng pagdila sa aming dalawang muka. Habang ang butot niya ay walang humpay sa paghampas sa likod ni Santino. Aray, Thor! Teka muna! Jimboy, okay ka lang? Natatawang sabi ni Santino habang sinusubukang iwasan ang dila ng aso. Ngunit hindi siya umalis sa ibabaw ko. Okay lang. Pero, Santino, ang bigat ng alaga mo. Tsaka ikaw din, ang bigat mo. Wika ako, habang ang puso ko ay halos lumabas sa dibdib ko. Hindi dahil sa takot sa aso, kundi dahil sa init at lapit ng katawan ni Santino sa akin sa gitna ng madilim na gabing iyon. Tiningnan ako ni Santino sa mata kahit madilim. Nakita ko yung kislap ng kanyang mga mata. Masasanay ka rin sa laki ng alaga ko at sa akin. Bulong niya bago siya dahan-dahang tumayo at tinulungan akong bumangon. Doon natapos ang gabi na may naiwang kakaibang kaba sa aking dibdib at isang matamis na ngiti sa aking mga labi. Matapos ang gabing iyon sa sagingan kung saan muntik nang magtagpo ang aming mga labi,
kundi lang dahil sa laway ni Thor. Hindi na ako nakakatulog ng maayos. Tuwing ipipikit ko yung aking mga mata, nararamdaman ko pa rin ang bigat ng katawan ni Santino sa ibabaw ko. At ang bulong niyang nag-iwan ng malaking tanong sa aking pagkalalaki. Masasanay ka rin sa laki ng alaga ko at sa akin. Yan ang sinabi niya. Lord, tulungan mo ko. Ang marupok mong anak. Isang umaga habang nagwawalis ako sa bakuran, biglang sumulpot si Santino. Wala si Thor ngayon. Nakasuot lang siya ng short at pantalon at isang maluwag na jersey. Bakas yung pagod sa kanyang mukha pero hindi nabawasan ng kanyang kamandag. Jimboy! Tawag niya habang pinapahid ang bawi sa kanyang leeg gamit ang suot na jersey. Kaya sandaling nasilayan ko ang matitigas niyang pandesal sa tiyan. Napalunok ako ng tuyo. Sabi pa niya, pwede mo ba akong samahan ngayon? Wala kasi si nanay. Umalis papuntang bayan. Kailangan kong paliguan si Thor pero masyado siyang malaki at malikot para sa akin lang. At ang nasa isip ko, silang dalawa lang sa bahay nila, walang tao, at may kasamang basang katawan. Kaya ang sagot ko, oo naman, Santino. Alam mo namang malakas ako sa'yo eh. Tsaka kay Thor. Mabilis kong sagot na halos maitapon ko yung walis tingting sa mukha ng manok ng kapitbahay namin sa Taranta. Pagdating ko sa likod ng bahay nila, Santino, naroon na yung dambuhalang aso. Nakatali sa puno ng mangga at tila alam na niya ang kanyang sasapitin. Ang malaking palanggana, hose at isang malaking bote ng dog shampoo ay nakahanda na. Oh, Jimboy, hawakan mo yung tali niya sa ulo ha. Ako yung magkukus ko sa likod at sa ilalim. Utos ni Santino. Nagsimula yung operasyon. Binuksan ko yung hose at sinimulang basain si Thor. Ang aso sa sobrang tuwa ay biglang nagpagpag ng katawan. Lahat ng tubig at sabon ay tumasik sa aming dalawa ni Santino. Basang-basa yung jersey niya na ngayon ay dumidikit na ng tuluyan sa kanyang dibdib. Naaninag ko yung hubog ng kanyang katawan. Ako naman napapikit dahil pumasok yung sabon sa mata ko. Aray, ang hapdi ng mata ko. Daing ko habang kinakamot yung mukha ko. Huwag mong kamutin, Jimboy. Teka, lumapit ka rito. Wika ni Santino. Naramdaman ko yung paghawak ng kanyang malalaking kamay sa aking mukha. Hinila niya ako, pinalapit sa kanya. Ramdam ko yung lamig ng tubig sa kanyang balat na nakadikit sa mainit kong braso. Pikit ka lang, hihipan ko. Wika niya. Sa sobrang lapit namin, naamoy ko yung amoy lalaki niyang halo ng shampoo at sarili niyang bango. Ramdam ko yung kanyang malalim na paghinga na tumatama sa aking muka habang dahan-dahan niyang hinihipan ang aking mga mata. Ang puso ko, daig pa yung makina ng tricycle sa bilis ng kaba. Oh, subukan mong idilat. Sabi niya. Ang boses niya ay naging seryoso. Idinilat ko ang aking mga mata. Ang unang bumungad sa akin ay ang kanyang mga labi na pulgada na lang ang layo sa akin. At ang kanyang mga matang nakatitig ng diretso sa aking mga labi. May kakaibang kuryente na dumadaan sa pagitan naming dalawa. Ang tensyon ay mas matindi pa kaysa sa blackout noong isang gabi. Tila ba may invisible na magnetic force na humihila sa aming dalawa
para magdikit. Itinaas niya ang kanyang kamay mula sa aking muka at dahan-dahang hinaplos ang aking basang buhok patungo sa aking leeg. Salamat at pumunta ka, Jimboy. Kapag ikaw yung kasama ko, pakiramdam ko kahit anong bigat na ng gawain gumagaan. Sabi niya sa tono na nakakatunaw ng tuhod. Hahawakan ko na sana yung braso niya. Handa na akong magtanong kung ano ba talagang ibig sabihin ng mga titig niyang yun. Nang biglang napigtas ang tali ni Thor. Dahil sa tuwa na malaya na siya, biglang sumugod ang dambuhalang aso sa gitna naming dalawa. Sa lakas ng impact, sabay kaming natumba ni Santino sa putikan. Nagawa ng natapong tubig mula sa hose. Thor! Sigaw ko habang ang aso ay nagsimula ng dilaan ng mukha ko na parang ginawa akong ice cream. Thor, tama na yan. Tawa ng tawa si Santino habang nakahiga sa putikan sa tabi ko. Tumingin siya sa akin habang punong-puno rin ng putik ang kanyang mga braso at muka. Mukhang nagsiselos ang alaga ko sa iyo, Jimboy. Naupo ako habang pinapahid ang putik sa mukha ko. Medyo nabitin ako pero natatawa na rin. Sabi ko, mukha nga pero Santino, mukhang mas kailangan natin paliguan yung sarili natin kaysa sa aso mo. Tumingin sa akin si Santino nang may nakakalokong ngiti. Isang matured ng ngiti na tila may pinaplanong iba. Gusto mo bang maunang maligo sa loob? O gusto mong sabay na tayo para makatipid sa tubig? Wika niya sabay kindat sa akin. Napatanga ako. Ang comedy ng sitwasyon ay biglang napalitan ng matinding kaba, kabaklaan at pagnanasa. Sabay? Seryoso ka ba, Santino? Nauutal kong tanong habang nakaupo pa rin sa putikan. Ang tibok ng puso ko, daig pa yung tambol sa pista ng barangay. Bakit Jimboy? Lalaki naman tayong dalawa. Tsaka baka magkasakit ka kapag pinatuyo mo pa yung mga putik sa katawan mo. Wika niya sabay tayo at lahad ng kanyang malaking kamay para tulungan akong tumayo. Pagpasok namin sa loob ng kanilang bahay, tahimik na tahimik. Ang tanging naririnig ko lang ay ang mabigat na paghinga ko at ang yabag ng aming mga paa na nag-iiwan ng bakas ng putik sa sahig. Dinala niya ako sa banyo sa likod. Maliit lang yung banyo nila. Isang timba, isang tabo at sapat na espasyo lang para sa 2 taong magkakalapit ang mga katawan. Mauna na ako magbanlaw. Sunod ka na lang, sabi ni Santino. Bago pa ako makasagot, hinubad na niya yung kanyang basang jersey sa tapat ko. Diyos ko po, ang kanyang malapad na likod, ang bawat korba ng kanyang kalamnan na nangingintab sa basang putik at pawis ay nakaladlad sa harap ng aking mga mata. Napasandal ako sa pader ng banyo. Ang eksenang ito ay masyadong matured para sa aking inosenteng puso. Binuhusan niya ang kanyang sarili ng isang tabong tubig. Ang bawat patak ng tubig na gumagapang sa kanyang dibdib patungo sa kanyang pusod ay tila ba isang dahan-dahang pag-torture sa aking katinoan. Biglang humarap sa akin si Santino, hawak ang tabo. Ang mga mata niya ay may kakaibang kislap, puno ng
Pangaakit na kay hirap takasan sa sulok ng maliit at basang banyong iyon. Jimboy, lumapit ka rito. Akin na yung t-shirt mo, basang-basa na. Lalaban ko na rin. Kasabay nung sakin. Mababa at seryoso niyang utos. Dahan-dahan akong lumapit na tila hinihila ng isang mahiwagang kapangyarihan. Hinawakan ko yung dulo ng aking damit at dahan-dahan kong hinubad. Ramdam ko yung kanyang mga mata na nakatitig sa bawat galaw ko. Binabasa ang aking katawan na tila ba isang libro na matagal na niyang gustong buklatin. Nang tuluyan na akong maghubad ng damit ko, bigla niyang binitiwan ng tabo. Humakbang siya pakuha sa akin. Hanggang sa maramdaman ko yung lamig ng pader sa banyo sa likod at ang init ng kanyang hubad na dibdib na halos nakadikit sa akin. Kaming dalawa lang, walang aso, walang nanay, walang ingay ng mundo. Alam mo, Jimboy, bulong niya habang ang kamay niya ay dahan-dahang humahawak sa aking bewang. Ang haplos ng kanyang palad ay mainit, mapang-angkin, ngunit may kasamang panginginig na nagpapakita na hindi lang ako kinakabahan. Sabi pa niya, matagal ko nang gustong mangyari to. Ang makasama ka sa lugar na walang iisipin kundi yung nararamdaman nating dalawa. Inipit niya ang kanyang muka sa aking leeg at naramdaman ko yung dampi ng kanyang mainit na labi sa aking balat. Isang mahinang halik na nagpataas ng lahat ng balahibo ko sa katawan. Ang kaba ko ay napalitan ng isang malalim na pagnanasa. Hahawakan ko na sana ang kanyang batok upang ilapit ang kanyang mga labi sa akin nang biglang may kumalabog. Ang pinto ng banyo ay hindi pala maayos na nakasara. Ay biglang bumukas ng malakas. Isang malaki at mabalahibo at basaring nilalang ang sumingit sa pagitan ng aming mga binti. Si Thor. Mukhang nakawala na naman sa likod ng bahay at sinundan yung aming amoy. Sa sobrang liit ng banyo, pilit na isiniksik ng dambuhalang aso ang kanyang sarili sa pagitan namin ni Santino. Dahil dito, napilitan kami maghiwalay at napaupo ako sa ibabaw ng baligtad na timba. Habang si Santino naman ay napasandal sa lababo. Hawak ang kanyang bewang. Aray, yung pet ko. Thor naman. Wika ko habang yung aso ay nagsisimula ng magpagpag ng kanyang basang balahibo sa loob ng banyo. Lahat ng tubig na may kasamang natirang putik mula kay Thor ay humampas sa aming mga muka. Mukha kaming dalawang basang sisiw na bagong salta sa baha. Tumingin ako kay Santino na ngayon may nakasabit na basahan sa kanyang ulo dahil sa pagpag ng aso. Hindi ko napigilan yung sarili ko na mapatawa. Santino, ang gwapo mo dyan sa corona mo. Tumingin din sa akin si Santino at matapos ang ilang saglit ng pagkagulat, natawa na rin siya ng malakas. Hinila niya si Thor at niyakap ito. Kahit kailan talaga, panira ng moment tong alaga ako. Pero alam mo Jimboy, wika niya. At tumingin siya sa akin mula sa ilalim ng basahan na may halong tamis at pangako ng kanyang mga mata.
Hindi naman matatakasan ng asong ito yung susunod nating yugto. Doon sa basang banyo sa gitna ng tawa at laway ng aso, naramdaman ko na na ito na nga ang simula ng aking one great love. Matapos ang madulas at mabalahibong trahedya sa banyo kasama si Thor, napilitan kaming maglinis ng hiwalay. Pinahiram ako ni Santino ng isang malaking short at isang kupasing t-shirt na amoy sa kanya. Paglabas ko, nakita ko siyang nagluluto sa kusina. Ang simpleng pagsasalin niya ng kanin sa mangkok ay mukhang sining sa paningin ko. Oh, Jimboy, kumain muna tayo. Sayang naman yung pagpunta mo rito kung uuwi kang gutom. Anyaya niya habang naglalapag ng isang mangkok ng mainit na tinola. Naupo ko sa tapat niya, sa maliit nilang mesa. Madalas mag-umpugan yung aming mga tuhod sa ilalim. Tuwing mangyayari yon, sabay kaming napapatigil, nagkakatitigan, at sabay ding iiwas ng tingin na may kasamang ngiting aso. Masarap ba? Tanong niya habang nakakulumbaba at nakatitig sa akin habang kumakain ako. Oo, sobra. Pwede ka na mag-asawa. Biro ko sabay subo ng malaking hiwa ng sayote. Talaga, hinihintay ko na nga lang na pumayag yung pakakasalan ko eh. Makahulugan niyang sagot habang ang kanyang kanang paa sa ilalim ng mesa ay dahan-dahang sumasandal sa binti ko. Ramdam ko yung init ng balat niya na nagpadakila sa tibok ng puso ko. Munti ko nang maibugay yung sabaw sa mukha niya. Lumalim ang gabi at tulad ng inaasahan sa probinsya, bumuhos ang isang napakalakas na ulan. Dahil sa baha sa pagitan ng aming mga bahay at sa dilim, nagpasya ang nanay ko sa text na doon na muna ako matulog kay Santino dahil tumawag din yung nanay niya na doon na magpapalipas ng gabi sa bayan. Kaming dalawa lang ulit sa loob ng kwarto ni Santino. Naglatag siya ng isang malaking banig sa sahig. Dito na tayo pareho, Jimboy. Mas malamig sa sahig eh. Wika niya. Humiga kami ng magkatabi. Ang tanging liwanag ay nagmumula sa kislap ng kidlat sa labas ng bintana. At ang tunog ng patak ng ulan sa bubong, parang musika. Malamig ang hangin, kaya naman dahan-dahang hinila ni Santino ang kumot upang takpan ang aming mga katawan. Sa ilalim ng isang kumot, mas lalong sumikip ang mundo naming dalawa. Bumulong siya sa dilim. Nararamdaman ko yung kanyang pagharap sa akin. Ang bango niya ay mas lalong naging matapang sa malamig na gabi. Jimboy, bakit Santino? Tugon ko habang nakatitig sa kisame. Sinusubukang pigilan yung aking sarili na yakapin siya ng mahigpit. Nilalamig ako. Sabi niya. Bago pa ako makasagot, naramdaman ko na yung paggapang ng kanyang malalaking braso sa aking baywang. Hinila niya ako hanggang sa magdikit ng husto ang aming katawan. Ang kanyang hininga ay mainit na dumadampi sa aking batok. Isang matured na nakakapang abot hiningang sensasyon ng bumabalot sa akin. Ang kanyang mga kamay ay hindi nananatiling nakatigil.
Dahan-dahan itong humahaplos pataas sa aking tiyan patungo sa aking dibdib at sa bawat haplos ay may kasamang kaba na nagpapakulo sa aking dugo sa gitna ng malamig na gabi. Matagal ko nang gustong gawin 'to, Jimboy. Ang mayakap ka ng ganito kahigpit nang walang nagbabantay, walang nakatingin. Bulong niya. Ang boses niya'y gumagaralgal sa matinding emosyon. Humarap ako sa kanya, kaya ngayon ay magkatapat na yung aming mga muka. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagnanasa at pagmamahal. Inilapit niya ang kanyang mukha at sa pagkakataong ito, naramdaman ko na ang malambot at mainit niyang mga labi na lumalapat sa aking mga labi. Isang matamis, marahan, ngunit mapang-akit na halik na nagpapatunay na ang lahat ng ito ay hindi na isang panaginip. Habang papalalim ang gabi, ang aming paghahalikan ay unti-unti nang mas naging marahas. Hinawakan niya ako sa bewang, handa na sana kaming lumukso sa mas malalim na tagpo nang biglang may narinig kaming kakaibang tunog mula sa paanan ng banig. Isang napakalakas at parang humihilik na baboy ang umalingaw-ngaw sa loob ng kwarto. Sabay kaming napahinto ni Santino at napatingin sa dulo ng banig. Naroon si Torang, malaking alaga, na nakalusot pala bago sumara ang pinto ng kwarto. Nakahiga ito ng patihaya, nakabukaka ang apat na paa at ang kanyang dambuhalang ulo ay nakapatong mismo sa mga paa naming dalawa. Ang matindi, ang lakas ng hilik niya. Tila ba may conveyor belt ng graba sa loob ng ilong niya. Pambihira talaga tong asong to. Bulong ni Santino na napasabunot na lang sa sariling buhok sa frustration. Habang ako naman ay napanghiti na lang sa gitna ng bitin na sandali. Sinubukan namin gumalaw tuwing hahakbang ang aming mga katawan para maglapit. Biglang lalong lalaksan nito ang hilik at ikakaway ang kanyang malalaking buntot na tumatama sa aming mga binti. Natawa ng mahina si Santino at hinalikan na lang ako sa noo habang nakayakap pa rin sa akin sa ilalim ng kumot. Mukhang may permanenteng bodyguard tayo gabi-gabi, Jimboy, pero tandaan mo to, hindi habang buhay ay tulog ang asong yan. Niyakap ko na rin siya ng mahigpit. Natatawa ako sa komedyang dulot ng alaga niya. Ngunit panatag ang puso dahil alam kong sa kabila ng lahat, hawak ko na ang lalaking pangarap ko. Matapos ang gabi ng lihim na pagyakap at ang maingay na hilik ni Thor, unti-unting naging makulay ang mga sumunod na linggo. Ang mga araw na kaming dalawa lang ay napuno ng mga nakaw na tingin, mga haplos sa ilalim ng mesa at mga tawanan habang pinapakain ng dambuhalang aso. Subalit tulad ng anumang magandang kwento sa probinsya, walang lihim na hindi nabubunyag sa ilalim ng sikat ng araw. Isang hapon habang naglalakad ako patungong palengke, napansin kong nag-uusap-usap yung mga tsismosa sa tapat ng tindahan ni Aling Marites. Pagdaan ko, biglang tumahimik ang paligid at sinundan ko ang kanilang mga mapanuring mata. Siya yun, di ba? Balita ko, palaging nakabitin sa bahay ni na Santino kapag wala yung nanay. Bulong ng isang sapat na yung lakas upang marinig ko. Aba, oo. Nakita ko rin silang dalawa roon nung isang araw sa likod ng bahay.
basang-basa at magkayakap. Iba na talaga ang mga kabataan ngayon. Pati ang aso ginagawang dahilan. Sagot naman ng isa pa. Nagsimulang kumulo yung dugo ko. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pangambang baka maapektuhan si Santino at ang kanyang pamilya. Sa aming baryo, ang pag-ibig na tulad ng sa amin ay madalas pa ring binabato ng mapanghusgang tingin. Kinagabihan, habang pauwi ako mula sa trabaho, muling nagdilim ang paligid dahil sa paparating na bagyo. Ang hangin ay humahampas sa mga puno ng saging at lumilikha ng mga nakakatakot na anino sa daan. Doon sa gitna ng madilim na eskanita, nakita ko si Santino. Nakatayo siya sa ilalim ng isang pundidong ilaw. Tila ba, kanina pa ako hinihintay. Jimboy, tawag niya. Ang kanyang boses ay walang lakas ng nakaraang komedya. Seryoso ito, mababa, at may kalakip na matured na bigat. Santino, bakit ka andito? Narinig mo ba yung mga chismis sa barangay? Baka kung anong sabihin nila sa'yo. Wika ko. Hindi ko natapos yung sasabihin ko nang bigla niya akong kabigin at hawakan ng mahigpit sa magkabilang balikat. Wala akong pakialam sa kanila, Jimboy. Pagputol niya habang ang kanyang mga mata ay tumitig ng diretso sa akin sa kaibuturan sa kabila ng dilim. Sabi pa niya, mas takot akong mawala ka kaysa sa sasabihin ng buong mundo. Ikaw yung one great love ko at kahit anong bagyo yung dumating, hindi kita bibitawan. Ang kanyang mapang-akit at seryosong deklarasyon ay nagpadaloy ng init sa aking buong katawan sa gitna ng malamig na gabi. Inilapit niya yung kanyang mukha sa akin at sa ilalim ng banta ng ulan at mapanghusgang lipunan. Hinalikan niya ako ng may matinding pagnanasa at pangako. Isang halik na nagpapatunay na handa niyang ipaglaban ang aming pag-iibigan. Habang kami ay nasa gitna ng marubdob na sandali at halos magkabuhol na ang aming mga katawan sa pagmamahalan, isang pamilyar na tunog na naman ang sumira sa seryosong eksena. Tunog ng mga paa na mabilis na tumatakbo sa maputik na daan. Bago pa kami maghiwalay, isang dambuhalang aninong sumugod mula sa kadiliman at diretsyong tumalon sa aming gitna. Si Toro na naman. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang siya basta sumingit. May daladala siyang isang pirasong ng mamahaling tsinelas sa kanyang bibig na halatang pag-aari ni Aling Marites, ang pinakapinuno ng mga chismosa sa baryo. Sa likod ni Tor, naroon si Aling Marites na humihingal. Hawak ang isang walis tambo at may bitbit na flashlight. Kayong dalawa, hulihin niyo yung tambuhalang asong yan. Kinain ng tsinelas ko. Sigaw niya habang nakaturo sa amin ang liwanag ng flashlight. Sa isang saglit, ang matinding tensyon ng aming bawal na pag-ibig ay napalitan ng taranta. Sabay naming hinawakan ni Santino ang tali ni Tor habang ang aso naman ay masayang umiikot-ikot. Kaya tuluyang naipit ang aming mga binti ni Santino sa tali. Sabay na naman kaming natumba sa putikan habang si Tor ay patuloy sa pagtahol at si Ali Marites ay napanganga sa nakitang gulo ng dalawang lalaki at isang higanteng aso sa putik. Natingnan ko si Santino na ngayon may putik na naman sa ilong ngunit nakangiti ng malawak. Mukhang ang alaga ko pa yata yung tatapos sa chismis sa barangay.
wika niya habang tumatawa. Matapos ang nakakatawang engkwentro kay Aling Marites at ang tsinelas incident, nakaala namin ni Santino ay tuluyan na kaming itatakwil ng barangay. Ngunit ang tadhana nga naman ay may sariling komedya. Dahil sa paghabol na yon, natuklasan ng buong baryo na ang dambuhalang aso na si Thor sa kabila ng kanyang laki ay naging tulay upang magkabati ang mga pamilya sa aming nayon nang minsang iligtas nito ang apo ni Aling Marites mula sa isang ligaw na ahas sa bukid. Ang tsismis ay napalitan ng paghanga at ang aming relasyon ay dahan-dahang tinanggap ng mga tao. Hindi bilang isang kakaibang kwento kundi bilang isang matibay na katotohanan. Lumipas ang mga buwan, isang hapon habang ang sikat ng araw ay dahan-dahang lumulubog sa likod ng mga bundok. Nagpasya kami magtungo ni Santino sa isang burol kung saan tanaw ang buong barangay. Kaming dalawa lang ulit. Kasama ang nakalabas na dila at pagod na si Thor. Naupo ko sa damuhan at si Santino naman ay humiga. Ginawang una ng aking kandungan, ang kanyang malalaking kamay ay marahang nakahawak sa aking mga daliri. Jimboy, tawag niya sa kanyang pamilyar na baritonong boses habang ang kanyang matured na titig ay nakatutok sa nag-aagaw ng kulay ng langit. Salamat sa hindi pagbitaw. Alam kong hindi naging madali yung lahat eh. Lalo na sa tuwing sumisingit yung malaking alaga ko sa mga sandaling gusto lang kitang saluhin. Wika pa niya. Natawa ako ng mahina at hinaplos ang kanyang buhok. Sabi ko, kahit kailan, panira naman talaga si Thor. Pero kung hindi dahil sa kanya, baka hanggang ngayon eh, nakadungo pa rin ako sa bintana. At pinagpapantasyahan ka mula sa malayo. Bumangon siya at hinalikan ako sa labi. Isang matamis, mahaba at banayad na halik na wala nang kasamang takot, kaba o pag-aalinlangan. Ito na yung katuparan ng aming paglalakbay. Habang kami ay magkayakap na nakatanaw sa palubog ng araw, naramdaman namin ng pag-usad ng isang malaking mabalahibong katawan, si Thor. Sa huling pagkakataon, isiniksik na naman niya ang kanyang dambuhalang ulo sa gitna ng aming mga muka. Sabay higa ng patihaya sa pagkawala ng isang napakalakas na utot na nagpabura sa romantikong amoy ng hangin. Thor! Sabay naming sigaw ni Santino habang tinatakpan ng aming mga ilong at humahagalpak ng tawa. Napailing na lang si Santino at niyakap ako kasama ng aso. Doon sa ibabaw ng burol sa gitna ng mabangong pag-ibig at mabahong utot ng aso, nahanap ko ang aking perpektong langit. At dito nagtatapos ang yugto ng panulat. Ngunit ang aming kwento ay mananatiling nakaukit sa mga pahina ng panahon, sapagkat ang pag-ibig sa kanyang tunay na kahulugan ay hindi isang perpektong tula na walang bawas. Ito ay isang sining na pagtanggap sa mga galos, tawa at aberya ng buhay. Ang aming one great love ay hindi natatapos sa isang marangyang pagwawakas. Bagkus, ito ay nagsimula sa isang walang hanggang umaga kung saan ang dalawang kaluluwa ay naging iisa. Katulad ng isang bituin na patuloy na nagniningning sa kabila ng kadiliman. Ang pag-ibig na tunay ay hindi kailanman maglalaho. Ito ang dambana na itinatayo sa gitna ng unos, matatag, wagas,
at mananatiling buhay hanggang sa huling tibok ng mundong pansamantala. Dahil sa dulo ng lahat, ang pag-ibig ay hindi lamang ang paghahanap ng tamang kapareha, kundi ang pagyakap sa bawat bahagi ng kanyang mundo, kasama ang lahat ng kanyang malalaking alaga. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.